Mahulog ka na ka. Hi mga kawaray. I'll picture a purple clock. Yes, parrot. She goes, at the parrot, apple clock. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Guys, shout out sa mga followers. Mahulog ka bay. Oh no! Itong lugar na to, yun Oh, it's a rhinos. lapag sa idol, lapag sa idol. Oh no, here's our monkey. She goes, monkey up, six, monkey down. She goes down. Oh, this is a tiger. She goes down. Tiger up the clock. Six. Down. Tiger down. Here goes she goes down. Tick tock. Yeah. Lion. Oh no. Yeah. Here goes. Where she goes duck. And the lion. And the lion. Yeah. The apple cry. Yeah. Oh no. Mahulog man ikaw. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Been in Subugay. Shout out. Oh no, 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 no. Shout out idol. One like, thank you. Salamat sa like. She duck. Laglagan na. And we said the bus. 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 Right beside you. Maingay ka sa bilbas. Ikaw naririnig sa video. Video sa labas. Video sa labas. Ay, 15 viewers. Shout out. Eh? Nak. Sisira. Hindi. No, sisirain mo to. Sisirain mo. Shoutout sa rin viewers. Shoutout po sa inyo guys. Oh no! Nanonood ko na lang dito kay mama. Animals. Para hindi ka na mangulit. Yan, pumili ka na dyan. Nanonood ko na lang dito kay mama. 8 viewers in the house. Shoutout. Tambay lang dito sa Waray ngayon. Walang wala mo ng tinda. Pahinga muna siya ko. Skip mo lang kasi hindi na sinuro ko na sa'yo. I-skip mo lang. Yeah. Anong inaano ka? Inaano ka rin? Muntok ako. Nagka umiyak, kaya mo na. Oo, kaya ko talaga to.
6 viewers, shout out. B-boy. Si B-boy. Nalunod na sa inutos na isang bote. For viewers, shout out. I-edit kasi ako, guys. Ano ba? Napaka ng lalagyan mo kulit tong isa eh. Sas kaunti pa yun, dagdagan pa. Anong dagdagan pa? Ano yung sangkay? Ayan, diangkat lagay. Ano ba yun? Ayan, oh. Inom pa more. Wala. Hindi mo na, nasayang ang binili ko kahapon na ano, gin. Wala akong kainuman kasi di uminom na si tata. Kung may kainuman sana, lasing talaga. Walang kainuman eh. Ninggit lang kita dun sa ano, tulingan na sariwa. Naka-live si Sangkay Macho, di ba? Ay, for viewers, shout out. Dami ko yung na-edit na, dalawa na nga na-edit ko eh. Hanggat may pang upload lang. Sabay-sabay na. Oo nga, naka-live. Nanggaling ako kanina dun. Aga na, abot mo dito sa akin. Abot mo sa akin. Thanks. Kung nga tapos, thanks agad. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. May viewers at 3 thumbs up, shout out po. Edit tayo yung mga video mga kawaray para may pang-upload tayo pag ano. Tuban. Tara. Over your head. Doon tayo kay ano, kahaw bumili. Yan nga muna Mara. Tara. Lalaki yan. Bibili ng ano, dragon. Tara. Tara. Lalaki yan. Bibili ng ano, dragon. What? Kinalas-kalas na. Joker. Sniper! Bakit ganyan yung mukha na ng Joker? Ito yung mga ganyan malaki ano? Wala na pala.
Ang laki niya kasi. Pag nasa ano no, si Mika pala yan. Shout out kay Mika. O dyan, tara. Sorry. Shout out. Ay, yun o. Ana, vloggers. Ano, walang ano yan? Mommy! Mami, where's mami? Kagigising ko lang ano. May huli. Marami. Crush ka. Ano ka dyan? Wala. May huli ka dyan. Wala. Tulingan. Tulingan. Magkano kilo nito? 200. Magkano yan? Sabi tao ba siya? May magyan dito. Hoy Marlon, shout out. Para makabili tayo kay Kahaw. Ano? 40, sige. Pero dyan dala. Daling ko na lang dito. Balikan ko na lang ako. Wala ako ng ano. Ma'am Mari D. Cabañas, shout out. Daling ko na lang dito. Dala? Daling ko na lang dito. Balikan ko na lang ako. Wala ako ng ano. Ha? May ako doon na lang. Bart, yan dito. Sulit naman ito. Kasya ba? 140 daw. Oh. Balik na yan doon. Okay guys, nakabila ko kay Kahaw ng ano. Teka muna. Thank you, Kuya. Thank you, Kuya. Hanggang 140 lang mga Kahaw yan. Kay Kahaw galing sa Ribo pa. Anong lugar dyan, mami? Santo Tomas, Batangas. San Pablo po. Tulingan ba to? Tulingan? Shark. Tulingan ba to kaya Dagi? Ha? Tulingan? Ah, sariwala. Sariwala. Kinto. Wow, yummy. Risco. Luto na natin yan. Wala nang gas-ugas. Balik mo kayo o dong. Eh, salang natin yan. Kuha ang pera. Kanina lang yung umaga. Kariba ba? Kanina lang yung umaga. Biboy TV, shout out. Ito naman yan ng kulay niyan. Tugas mo dun. Kilaw. Tugas mo. Tama dapat nga nagkilaw tayo no. Wag na. Ha? Labag. Yung kinain mo na Kaya ako lang makakura yung pinili natin na isda kay Kahaw. Nag-iisa na lang. 140. 200 kilo. Sariwa. Nakikita ng ano. Ang bahay ni Jabba. yes, na ako. Oh, ano na yung soft drinks yan, Marco? Ang baso doon. May gin kayo dyan kaya? Baso lang? Magkano? Ano ba ang kunin mo? 75.
Sariwa. Yan guys. Sariwa. Hmm. Ito mayroon pa akong binili guys. Ihawin ko rin. Ito. Yan guys. 140 lang kilo niyan. Ito rin 140. Hindi siya na nasusunog. Sana all. Sirit man. Sirit man. Luto na. Pwede na. Alright. Anong ina? Tubig na. Mark, magkanta ka dyan. Walang mamidyoke rito. Walang radyo. Batangas. Dito na ibutang. Walang midyoke rito. Wala pang mic. Nag-edit ako ng mga video. Dami kong video ng edit. Yung pagpunta ko pa nga dito, kaya edit ko lang, katatapos lang. Hindi pa na. Dami tayong pang-upload. Yeah! Dami akong pang-upload para na. Huwag tayo na million. Coke! Akala ko na sa likuran mo, speaker. O, speaker nga. Speaker, kaso walang ano, walang mic. Speaker yan. Wala siyang mic. Nagbula man. Cheers! Para sa tagumpay. May na. Chocolate ba? Punta tayo dun, Main, sa ano? Main? Punta tayo dyan. Wait. Kuya Marlon. Shout out mga karay. Kalakataw. Kalakataw po. Umakulihan yan. Bawal. May barya pa, Mar? Dito ka? Kumo sigarilyo ka nga na. Uy, bayad ako. May sukli pa, sukli ang mga sinanay sa akin. Yan ba? Oo, nagpapalit ako ng 1,000. Ha? Binigay na ba?
Hello, Ma'am Gemma. Shout out. Itugtog na to eh. Ano bang di ma-copyright na ano, tugtog? Tutugtugan natin to. Bluetooth mode Bluetooth modes. connected. Disconnected. Ano pangalan ng Bluetooth yan, May? Ano ba yun hanapin? OP yan? Connected. Party, party! Bakit tugtugan? This is the mix of DJ. Ano ba yun? Hindi ano na, ikaw na pumindot. Ano ba pipindutin? Ay, acoustic shout out. Acoustic cover shout out siya. Ano pa lang tutog? Ay, shout out sa Wapo. Ladies and gentlemen, you're listening to Joel Remix.
Ma'am Marvick. Dito ito tayo makaibulahaw. Walang lalaking hagdan. Painom na naman, Marvick. Hindi. Gusto at mamilat na Ma'am Gemma. Ano man ako gusto ko? Wala si Bibo yan. Ma'am Marvick, paano siya? Si Boy. Gagayahin ko na lang ito. For viewers at Bandang sa shoutout. Yung Tacloban, Anthony Official, shoutout. Kumusta idol? Okay naman. Kayo, kumusta? Okay, okay. Guys, yan si Anthony Official. Para makadigit po sa mga tao. Uy. May jacket ka na? Mura man nakasweldo. Sayawan idol. Wala pa. Hindi ko pa naman masahod ko. Reviewer siya lang. Ma'am Gemma. Hindi siya vlogger. Ano yan si Ma'am Gemma? Ano yan? Supporter ni idol. Ano ni Liberty. Tagasaka man idol. Dito ako no, sa Novaliches. Ngayon pumunta kami rito. Taga ano ako, taga Tolosa Leyte. Probinsyano. Pero nandito ako naglalagay sa Manila, sa may Novaliches, Quezon City. Ngayon nandito kami kala nanay. Pasyal kami sa kanilang ano,
Barracks. Barracks nila to eh. Uy! Ikaw, taga saan ka? Anthony. Ibat adan. Ibat adan. Ibat adan yun. Ibat adan. Ibat adan. Ano? Ika? Isay ka pa na mo sa'yo, kaya tayo Buwa man yung signal. Ibat adan. Ibat. Sayo ka na. One viewer, shout out. One, two, three, four. Ba, makapirate tayo. Ay, copyright ka dito sa tuloy naman. Three viewers, shout out. Pagod ka na agad mo sayaw. Pinit ni Mama Eli.
Tulingan? Meron na. Magkano ang kilo nito? 200. Magkano yan? Ewan ko, siya ko, pagbibili ni... Bebita mo ba isda? Hey, Mergen dito! Ha? Ay, bibili nga eh. Nak! Bibili ni... Bebita mo ba isda? Hey, Mergen! Tandaan ng kalahati. Ay, kahaw. Oo. 20-20. Mark dyan, kuya. Para makabili tayo ay kahaw. Oo. Tayo ay kahaw. Bibili ni... Bebita mo ba? Tayo ay kahaw. Oo. 20-20. Tandaan ng kalahati. 140. 140, sige. Ano? Magkara dyan dala. Abot. Kuya, ano, Sprite. What is your name? Margaret po. Abot, Mar? Mahaba yan ah. No. Yummy. Hanggang 140 lang mga ka-ray. Kaya kahaw galing sa Riwa pa. Hanggang 140 lang mga ka-ray. Kaya kahaw galing sa Riwa pa. Par! So, tulingan ba to? Tulingan. Share out sa 3 viewers. Hanggang 140 lang mga ka-aray niya. Kaya kahaw galing sa Riwa pa. May ano mo, ano? Teka. Nalagay ko itong ano. Cellphone mo ba? Ano gawin? Nalagay ko ito dito. Magmamangyan na itong ba? Hanggang 140 lang mga ka-aray niya. Kaya kahaw galing sa Riwa pa. Yata. Ha? Tulingan? Ah, tulingan. Sariwa nga oh. Kinto. Wow, yummy. Risko. Luto na natin yan. Sige na, wala nang hugas-hugas. Harap mo, Mar. Balik mo kayo, oh. May salang natin yan. Kuha kong pera. Sariwa ba? Eh? Pagkanin na lang yung umaga. Sariwa pa yan ba? Ano naman yan ng kulay niyan? Hugasan mo dun. Kilaw. Hugasan mo. Mas nagat. Wag na. Diyan na sa tubig na ano. Tabang. Bayaran ko na mga kora yung pinili natin na isda kay kahaw. Nag-iisa na lang. 140. 200 daw ang kilo. Sariwan sa iwa. Yung makikita ng ano. Yan, bahay ni Jabal. Pero, yung mga ni... Ay, bato na naman eh. Ito kung bato-dako mo. Tanda eh. Pero batog-pog na live ko yun nila. Matugtog mo.
May gin kayo dyan kay How? Meron po. Magkano? 75 po. 75. Kasya. Tulong pero mo ano ginagawa mo? Bibili ka ng vehicle. Ito yung bayad ng sa isda. Bakit patay sa? Ah, Ano yan? Itong 10. yan guys, oh. Sariwa. Ito, mayroon pa akong binili guys. Ihawin ko rin. Ito. Nakita mo to. Ano yan? I'm sorry. Don't let me. Mommy! Nani mo kami. Subo! No? Subo! Ang subo. Nahulog ka dyan, nak. Cellphone? Tinad ko. Oh! Tinad ko cellphone. Tinad ko. Cellphone. Ay, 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 ay. Nag-live si Papa. Mamaya na lang. Mommy! Mommy! Papa, why? Search ko nga cellphone eh. Papa! Kuhanap ng patungan. No, naglala. Ikaw, numero eh.
sarap ng hangin mga korek. Oh. 2 viewers, shout out. Meron pala yung Bangkarera. Fiesta pala sa ano hapon doy. Dito sa Diego. Doon pala yung pupunta yung mga lalaki. Kinausap ko nila lagi. Bukuin po ako. Mahulog ka. Dale. Uy, maayos ka. Isa. Marmar, lagay mo nga to doon, Mar. Sisirain niya to. Itong ano, sisirain ko ni Marmar. Sino Ashley? Tinutukoy mo. Baka ibang Ashley yan.
Hey, hey. Oh no! Hindi pa din okay simula nung pinakawalan kita. Prank ba yan? Hindi prank yan kasi totoo yan. Ikaw, kamusta na? Medyo malungkot pa din hanggang ngayon. Bakit naman? Ikaw ba kayo? Sorry, masyado kasi ako nagpapadala. Kaya sa lahat ng nagawa ko. Alam mo yan. Kanina yan. Comment down below. Thank you for watching. Picture sa iyo. Yes, lagi. God bless. Pala. Alam mo yan. Kanina yan. Oo, at ito na yung huling laro ko sa mundo ng Mobile Legends. Bakit naman? Kasi nga. Bakit nga? Kasi naman iniwan mo ako, Ashley. Sira ulo ka talaga. Huwag ka agad mag-uwi. Ashley, pwede ba mag-uwi? Oo naman, ano yun? I'm ding higher. Ano yan? Somplix, shoutout sa'yo. Thank you po sa pag-like. Thank you very much. Thank you very much, Somplix. Somplix. Thank you very much. Nako. Ano? Ano ba yun? Bahala ka dyan. Kanina ay nabunot-bunutan mo ako eh. Parang marunong kang patugtog ng patugtog. Makaka-copyright ako. Sipon. Dali na. Hello, Barb. Shoutout. Huwag ka umiyak to na. Huwag ka dyan. Kay Mano ka. Hi po, Barbs. Thank you po. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Naku, si Mark yung kakulit.
Shout out for viewers. Samplix, shout out. Hello. Marvic Banyes, Eva. Shout out Ma'am Eva. Thank you po sa inyo guys. 4 viewers in the house. Shout out. Nag-edit kasi ako. Ano? Busy-busy yan sa Waray. Kaya habang nag-edit. Nako. Elephant. Ang Barbs, thank you po. Barbs. Salamat po. Thank you very much for coming my live. Sinsya na po kayo kung hindi ako nasa harap. Dito kasi ako nag-i-edit ako. Hello, Mary Vic, sabi ni Ma'am Barbs. Eva, hello. Eva Margio, anong lugar dyan? Ba't maraming puno? Ano po yan? Batangas, San Pablo po. Dito po kami sa barracks nila nanay. Kasi nagagawa, yung asawa ni nanay po kasi nagagawa ng mga bahay dito. Kasi may pabahay dito, marami. Margyan dito na. Yung space na yan, nandiyan na malawak. Gagawing pabahay yan. Hoy, ayaw mo talaga? Gagawa ka talaga ng paraan ha? Halina dito. Oh, grabe guys. Kamaray. Oh, grabe guys. Kamaray. Angas. Parang pinatong sa dagat lang na bulang kristal. Oh guys. Lulubog na siya. Thank you po. Bukana. Salamat. Tikboy, shout out. Ang gandang Tikboy, Idol Mark, thank you. kikisama. Uy, Tikboy, siya na ba to? Thank you very Ano ba much. to si Kaya marami Tikboy? nang dumadayo dito guys. Pa may nice view, Idol. Oo nga po eh. Salamat Thank you for coming. I'll give you moderator, Tikboy. Salamat. Min channel yan, Tikboy. Pasensya na po kayo, nag-edit po kasi ako. Sa aking pag-guide dito sa Bukana. Session vlogger guys. Mga kamaray. Malaki na yung subscriber yan. So 23,000 yata. Ay, naman yung aking subscriber. Ng Tikboy, meron ka ng moderator. Hintay namin. Yun lang yung hinihintay namin. Thank you, Lodi. Thank you rin. Salamat sa pagpasyal. Edit po kasi ako ng video. Galing po ako kahapon kala Jappers na ito. Edit tayo ng videos para may pang-upload tayo mamaya. Kita sa vlog ni Matip. Oy, thank you. Galing ka kay Matipong Wow! subscriber ka ni Matipo? Sir Tikboy. Wow! Thank you, Sir Tikboy. Thank you very much. Salamat. Min channel mo po ba yan? Balikan ko po yan. Salamat sa... Wala talaga pa ito. Ito, si Matipo yan. Mommy! Bait si Matipo guys, sa personal. Ano? Lahat ng Bukana vlogger nakasubscribe ako. Yup, channel ko to. Okay. Yan si Matipo. Sige, ano kita, dikitan din kita. Salamat. Bigyan kita may didikit ako sa dalawa. Second channel, chamin channel ko. Yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Ngay. Ayan, Tikboy, ay dikit ko sa ito. Meron pa ako isa didikit sa iyo. Wait lang. Okay. Mark, dyan, huwag ka makulit. Kulit kasi yung anak ko eh. Eagle. Sa tagal kong nagbablog, since 2020 simula pandemic. Hihi. Salamat, Idol. No problem. One. Sapo. No problem. Pterosaurus. Pangalawa, Tikboy, bigay ko sa iyo. Pterosaurus. Thank you. Salamat sa ano. Pag ano. Nakapunta ka na ba ng Bukana? O taga Bukana ka? Pterosaurus. Sapo. Ako nang bahala sa inyo. Let's go. Animals. Taga Batangas ka din ba? Hindi po. Taga ano ko, no, Balichis po ako. Pero pumunta lang kami doon nung hindi to, nanood ako sa video. Pumunta kami sa ano, kay Japper kahapon, naligo kami at yun din ang sinadya ko rin si Japper, pinasya lang ko. Oh no! Wala ng buko, pasensya na. For viewers, share out. O naman Manila. Taga Manila rin ako, no, Balichis, Manila. Hindi pa idol since 2020. Oh no! Animals. It's animals. Let's go away. Oh no! My animal berry. Pares pa maliit ang bahay natin. Tikboy, aking maliit pa lang. 3,000 pa lang subscriber ako. Kaya nagpasyal ako doon ngayon na Pico. Malay natin na bigyan ng ano, malagdagan ng subscriber ko. Oh no! The animals are away. That's the weather. Till now, hindi pa ako money. Wala din ako. Akong time sa YT. Ayun lang. Ako, nagtsatsaga lang ako kasi ang trabaho ko naman sa vendors. Vendors naman po ako. Sa bangkita ako nagtitinda. At wala naman tayong sariling pisto. Nasa bangkita lang tayo. Kaya minsan yung mga video, nagbibideo ako dun sa bangkita. Yung mga namimili sa akin, mga ginagawa ko. Yun, ina-upload ko sa YouTube ko, sa Facebook ko. Kaya meron din ako Facebook, Mark Juaray TV din. Pares lang din, same lang din ang pangalan sa YouTube. Ganon din ang pangalan ko sa Facebook ko. Doon din nag-aano ko doon ng re-reels. Saan lugar ka nagtinda? Sa may Novaliches po, Numbala Street. Alam mo yung Bayan Simbahan, doon lang, malapit lang doon. Minsan may gulay, depende, may prutas, depende. Ngayon ang tinda ko singkamas, tsaka sayuti, mga ganun ang paninda ko ngayon. Subscriber nga, nasa 23,000 yata. Salamat kasi nakasubscribe ka sa akin, galing ka kay Matipo. Thank you kay Matipo. Nakapunta ko dyan sa bayan, yung mall doon sa may ano, yung parang Nova Mall. Ano na ngayon binago na. Nova Plaza na ngayon. No problem, no. Thank you, Tikboy. It's our giraffe. Oh, na Nova Mall. Oo nga po. Bago na ngayon, binago na yung ano ng pangalan. Nova Plaza na. Inayos nila yun renovate. Na-renovate yung ano na. Yung isa namin, nakukulit. Nag-edit kasi ako ng video. Ano? For viewers at 9 thumbs up, shoutout po. Salamat po pala sa mga pumasok sa akin, mga bagong subscriber natin dyan. Na galing kay kay Japper Sniper at kay Matipo. Thank you, Tick Boys. Galing ka kay alam po, galing ka kay Japper. Baligtad ako, pre. Gising ako sa gabi, tulog ako sa umaga. Ano ba trabaho mo? Kasi driver ka ba? Or call center?
uwi na kami. Pwede kayo? Opo. Sige. Thank you. Wala kayong sticker? Naku. Teka, mamaya pagdating niya, no? Yung anak ko. Yes. Thank you, Dol, ah. Ingat. Yeah. Sana all. It's IT ako sa BPO. Oo. IT ka. Office ka sa Eagle. Office ko sa BGC. Sana all. Hoy, B-boy. Shoutout sa iyo daw nga, B-boy. Yo! Teka, mamaya pagdating niya, no? Yung anak ko. Yes. Hippo. Thank you. Wala kayong sticker? Pero mula nung pandemic, Mamaya pagdating work niya, from yung anak ko. home ako. Ganda pala trabaho nyo, ano? IT. Ganda, ano? Malaki ang sahod niyan. Mga ganyan. Edit lang para may pang-upload. Meron ako nagawang 4 yata. Pang-4 to. Para sabay-sabay pag in-upload ko. Hindi na ako mahirapan. Dol. Kasi ngayon may pupuntahan pa kami ngayon dun sa ano. Uwi na kami. Pwede kayo? Opo. Sige. Thank you. Wala kayong sticker? Naku. Teka, mamaya pagdating niya, no? Yung anak ko. Yes. Paano idol, sleep muna ako kasi may baso ko. Sige ano. Sige, Tikboy, thank you Tikboy. Salamat sa pag subscribe sa akin. Thank you very much. Ingat ka lagi sa trabaho mo. Sipagan mo lang, idol. Sipagan lang natin ang pag-vlog. Baka sakali tayo na pangalawang sahod ko na to. Nung 20 to sumahod na. Dahil sa mga ano natin diyan, mga kaibigan na mababait, sila Ma'am Malu, shoutout kay Ma'am Malu. Acoustic cover, shoutout. Oring mo ng Arabia. Thank you very much, Ma'am. Sangkay Matthew, thank you rin sa iyo. B-boy, thank you B-boy. Yan si B-boy TV, Tikboy, mabait yan. Ayun, galing yan, mga nanggagaling sa kanya yung mga nagpapalipad sa akin. Kaibigan. Mabait yan si B-boy pagtulog. Di mabait nga yan, totoo. Joke lang yan. Mabait yan si B-boy. Hindi pala ako mabait. Yan si Tikboy, galing kay Matipo, sang kay B-boy. Solid yan, solid subscriber ni Japper, si Sniper yan, at ni Matipo. Yan si Idol Japper. Bait yan, guys. Yo! Uwi na kami. Pwede kayo? Napaka-humble pa. Thank you. Wala kayong sticker? Naku. Teka, mamaya pagdating niya, no? Yung anak ko. Yes. Thank you, Dol, ah. Ingat. Puang ka. Inaano mo sa tinga mo, tapos inaano mo sa pagkain ay. Kababoy naman. Tingin ko pa sa akin 6 viewers at 10 thumbs up. Shoutout. Kung na-meet mo si Kuya Dagol, official, kumpare ko yun. Uy, na-meet ko yun. Oo pala, ikaw pala yung sinasabi niyang Tikboy Palaboy. Yun ba yun? Yun lagi niya Yung si Lobster King. Oo, nandito meron akong video nun eh. Meron akong, kumpare mo pala yun. Eagle. Kuya Dagi. May picture ata ko nun eh. Nag-ayos May picture ba ko nun? Forest. Kapag nag-aayos siya ng Dancer. yung makina ni Idol. Forest. Wala tao picture. Pero may video ko nun. Forest. Natin ko lang. Rhinoceros. Ako yun yung bro. Oo nga, yun yung lagi pag nag-intro si Kuya Dagi. Shoutout sa kumpare kong Tikboy Palaboy yata yun. Yung bunso niya, anak. Yung bunso niya, inaanak mo. Ikaw pala yun yung laging binabanggit niya sa vlog. Kumpare mo pala. Kumpare mo pala si Kuya Dagi. May video ko naman, mabait din si Kuya Dagi. Sabi ko nga, Kuya Dags, pwede ba isali kita sa video? Ano naman, sige lang. Sabi pa nga sa akin, madumi ako, okay lang yan.
Mabait. Mabait si Kuya Dagol. Ayun, nasama ba yung video nun? Kaya tayo na. Yan o. Ang di mo na ako dyan. Yan, siya. Kuya Dagol. Bibili ng ano? Huwag ka dyan. Kinalas-kalas na. Ah, si Kuya Dagol. Busy siya. Pero na-anuhan ko na yan. Napa-shoutout ko si Pobreng Worker. Sa May 12 pista doon, invite ako. Oh, May 12? Ganyan malaki ano? Wala na pala. Ngayong May ba? Yung pista dyan sa ano? Bukana? Oh, siya lagi yung kasama ni Japper sa malalaking isda. Oo, lagi ako nanonood dyan. Solid subscriber ako din ni Japper Sniper. Kay Kuya Dagger, nakaka-subscribe din kami dyan. Kay Matipo, Kuya Tubal, kay Kapanalig, Hansik Official, Kauya, si ano pa ba? Kamuning, Ate Nene, Kuya Michael Official. Pero yung Kuya Michael Official, ginawa na ng ano. Sana dami kalano. Dami pa mga vlogger dyan. Kay Rigondox, Dantic Boy. Thank you, B-Boy TV. Ayos, upload mo na yan. Pre, para mapanood niya. Oo, naka-upload na yung isa. Nandun, mayroon na siyang video dun. Dati Tikboy para sa Palaboy. Ako, iniba ko. Ginawa kong Tikboy. Kaya pala lagi niya sabi niya. Shoutout sa kumpare kong Tikboy Palaboy, Tikboy Palaboy. Ngayon Tikboy na lang. Kaya pala ikaw pala yung laging na sa intro. Ngay naman po. Thank you sir, Kartik Boy. Salamat, thank you very much kasi solid na mga word na dadagdagan ng aking subscriber. Hindi rin sayang ang punta natin doon kasi na-meet ko na si Japper, may sticker pa. 5 pang ibinigay. Sticker, nakakatuwa lang kasi kahit malayong pinanggalingan namin, kahit hirap kami sa pag-commute. Kasi commute lang kami kahapon, Sir Tikboy, wala kaming hindi kami wala man sasakyan, wala man sariling sasakyan at di marunong mag-drive ng sasakyan. Commute lang kami kahapon kaya natagalan kami, umalis kami rito. Alam mo, umalis kami rito ng 5:30. Nakarating kami ng Bukana ng 11 na naman, no? 11? Haba na oras ba? B-Boy, Yahoo! Nice to see you, sabi ni Tikboy. Sir Tikboy, thank you. Ako yun. Taga Manila lang ako. Saan ka sa Manila, sir, Tikboy? Pugi pala ni Tikboy. Chinik mo ba? Ikaw, saan kayo sumasakay sa LRT? Di po, nag-commute lang kami kahapon kasi galing kami ditong San Pablo. Sumakay kami nagsakay kami dito e-bike, palabasan doon sa may sakayan ng papunta naman ng Tanawan ng jeep. Sumakay kami jeep. Pagdating namin doon sa may palengke ng Tanawan, Batangas, sumakay naman po kami ng van papuntang Grand Terminal ng papuntang Nasugbu. Tapos sakay naman kami ng bus doon. Pagdating na sa Bukana, sakay na naman ng tricycle. Ilang sakay kami? 1, 2, 3, 4, 5. 5 sakay. Hindi po kami nag-LRT. B-Boy ha. Shoutout kay B-Boy TV. Murmur na gusto ba? Ha? Bukas na daw doy. Bukas na daw. Sino? Punta doon. Sabi ni? Nanay. Anong oras? Maga na lang. Pwede. Para maraming tao. Tsaka sa MUA. Ay, nak! Masisiyat! Sa LRT kasi may bus going to Nasugbu. Mayroon po dun. Tsaka sa MUA. Mayroon dun po. Kasi galing na kami dito sa Batangas noon. Kaila nanay, San Pablo.
Pamplo, Batangas. Eh, sabi ko, punta kami ng Bukana. Kaya, ginugol ko na lang. Ginugol ko sa may Google naman. Pre, wait lang panoorin ko yung video mo. Sige, thank you, Sir Arctic Boy. Maraming salamat po. Ingat sa trabaho lagi. Thank you very much. B-Boy, thank you B-Boy. Salamat sang kay B-Boy. Thank you very much sa iyo. Nagtang ko lang ito. Tano. Salamat sa 4 viewers natin dyan. Thank you very much. Nakuwag ka dyan na. Mahulog ka ba? 3 viewers, shout out. Nadagdagan ng subscriber ko kay galing kay Kalaya Matipo. Andito si si Arctic Boy. Yan. 5 viewers in the house, shout out. Edit muna tayo guys. Habang wala pa tayong nagawa. Dami kong video gagawin. Tulingan? Magkano ang kilo nito? 200. Share. Hanggang 140 lang mga sariwa pa.
Palubog na ang araw mga koray. To viewers, shout out 11,000. Ano ba? Thank you. Ayaw po. Pocky. Burger. Isay. Sweater. Ano ba? Sweater. Thank you. Thank you very much. Next time ulit. Uwi na kami. Uwi na kayo? Oo. Thank you. Wala kayo, thank you. Teka, mamaya, pagdating niyo, yung anak ko. Tutugan yung mga koray. Tuban. Doon tayo kay Kahaw, bumili. Diyan ka muna, Mara. Bumili ng Dragon. Kalas na. Snack bar. Tingnan nyo lang. Gawa ng hijab. Oh no. Nasa there. Where's your higher? Oh no! Ganyan malaki, ano? Oh. Ano pula? Open. Lakaw kasi. Pag nasa no? Si Mika pala yun. Shout out kay Mika. Sipon mo, JJ. Oh my God. Sorry. Ano? Punas mo na sipon. Ang pogi naman ng Bukana, vloggers. Ang pogi naman ng Bukana, vloggers. Ano, walang ano yun? Walang loud? Hindi na, mga tao ka naman. Ano naman, kagigising mo lang, ano? Puyat. May huli. Ano naman? Marami. Ano ka dyan? Wala. May huli ka dyan, wala. Tulingan? Magkano ang kilong nito? 200. Magkano yan? May magyan dito. Ha? Ha? Para makabili tayo kay Kahaw. Pang 46. Kapira dyan dala. Daling ko na lang dito. Ganda bumalik doon may ng pesta. No? Punta tayo, no? Bird, yan dito. Sagot naman ito. Mamista tayo kay Japper. Mamista. Dul, mamista naman kami dito. Si Mati po, chat natin. Lol, punta kami dyan, okay lang. Ha? Sama natin si pobreng worker. Ay, shout out. Sino yan? Biboy TV. Yang kay, pasensya ka na. Nag-i-edit ako. Ayun na, nag-i-edit ako. Marami na akong in-edit. Wala kasi magawa eh. Tulingan ba to? Tulingan?
Shark. Hulingan mo to kaya, Dagi? Ha? Hulingan? Wala. Sarili mo oh. Kinto. Yan. Wala. Sarili. No. Kinto. Wow, yummy. Risco. Luto na natin yan. Pwede na, wala nang ugas-ugas. Oh, tiger. Wala nang ugas-ugas. Balik mo kayo, Udo. May isa lang natin yan. Pawang pera. Balik mo pa. Eh? Wala na lang yung umaga. Kung yan ang kulay niyan. Sino? Sa may 10, di ba? Sa moto sila pupunta. Sino? Ugas mo dito. Manood ako kay Japper Sniper. Sa tubig na ano? Panoorin mo. Tabang. Nandun kami. Yung ano ba yung title nun na? Isda kay Kao. Yung, Isa na lang. 140. yung bago niyang upload, mga Sariwa. 10 hours yata nakalipas. Nandun kami. Thank you, Sangkay. Salamat sa pagtambay. May ginger dyan kaya ako? Magkano? 75. Ay, galing Mar. Tulong pero kung ano ang ginagawa, bibili ka naman. Ito yung bayad yung sasda. Sariwa. Ito mayroon pa akong binili guys. Ihawin ko rin. Ito. Five every animals shall be a fish. Yeah. Maganda pag doon galing sa atin. Kaysa ano lang. Ang sakay lang para dire-diretso pa ang supo. Yeah. Pwede. Pag doon galing sa atin. Isang sakay lang. May diretso kasing bus na daan sila Tagaytay. Hindi na dumadaan dyan yung Grand Terminal na yan. Kasi yun yung sinasabi ni Kuya. We are so the Yung way. doktor. Pag sumakay ka ng papuntang bus putang Manila, ibang ruta na yun. Baka dumaan na yun ng papuntang Calamba. Alright. Kung ano nilad na rin siyang ha? Yoga. Ano? Ano man naglaman ng kanyang yung balag? Ano ba? Diyan mo ito bang nilagay? Nagiging mo ito bang eh? Sos. Diba bras? Teka rito kuan ha. Yogo ha. Kaya ka na. Kungkel. Hindi diba bukol no? Yeah.
Papa. No? There's S here. Oh no, she's going to There's the S here. Buo pa naman ata yung tripod na yan doon. Oh no, no! He's going a river fast. Oh no, no, no! Ah! Mm-mm. Mm-mm. Ayusin mo yan. Diyan, ayusin mo yan. Oh no! Yeah. We're going to the elephants. We're going to the X-rays. We're going to the warriors. We're going to One, two, My name is Ha. My name is Ha. Kasama mo yung mukha na Mommy, Ay, that's a doon. better way. Huh? Kasama mo yung mukha ni Gigi. Ha? Ha? Mamugal. Na. Sinira mo na naman to ha. Ayaw ko pa dyan. Yeah.
Yeah, it's okay. Asan ang lock nito na? Sila. Open. May lock to eh. Open. Curry shop. No. Wheels. Wheels and a ransom excavator. Wheels and excavator. Excavator. Yeah. Excavator. Yeah. Excavator. Malawag sa ato sila kuya. Malawag sa ato sila kuya. Kaya inahanda ng nagagabi ko. Kaya may yung ano nila. Kakulit ba? Parehan. Bagos talaga yung tubot ng paa. Wet. Shoutout mga karay. Kalakataw. Kalakataw. For viewers, shout out. Ba? Tambay ko lang yung cellphone kanina. Alam niyo yung tanawin. Ma'am Gemma, hello. Edit lang po ako nag-edit. Edit tayo ng video. Sige mo, ilong mo is After
Wala nga yung lock nito na. Irish sheeples, elephants, May lock to eh. zebra, salt flash, spray. Yun, wala sa ng lock nito. Yun ka, Ma'am Jima. Sa mga koray. Nakikita nyo ba yan mga koray kung gano'ng karami? Ay kung gano'ng karami. Mga bangka na nandyan sa paligid. Paligid ko. Ano pa yan sa likod? Guys, makarami yan mga koray. Kung alam nyo kung kanino yan, sa atin yan. Sita lang tayo rito. Lalo na ito. Alam mo yan. Kanina yan. Comment down below. Thank you for watching. Get lucky. God bless. Tuwawin yung lahat mo. Kunin mo. Lalakad sila Japo. Oh no, I should back to the forest. O siya raw. Ganda ng ano. Oh my God. Palupit na ang araw mga koral. Oh my God. Palupit na ang araw mga koral. Angas na ano. Siya. Maganda rito talaga ito may magandang oras. Kaso lang uwi na kami. Next time na lang ulit. Naisip ko. Thank you kay Mati. Paano niya dito sa kanya? Nagtapuyan na siya. Paano kung magkano bayad na. Kasi tinatanong ko siya kung magkano ayaw ko sabi. Dali na. Huwag kang matigas ang ulo. Dal! Halika nga dito. Isa pa paray. Dami. Thank you. Next time ulit chat na lang ako. Thank you. Thank you sa pagkana dito sa munting tindahan. Thank you. Tsaka na sila. Okay lang. Thank you kay Mati. Park yan dito, nak.
Ano sila naligo? Ayun. Ha? Ay, nasa Bicol sila? Long hair eh. Marjan dito na. Marjan. Hoy, ayaw mo talaga? Gagawa ko talaga ng pangalan. Marila dito. Ano? Sabi mo? Gawara yung Nandiyan kami sa vlog ni Idol Pobreng Worker. parang pinatong Ano? sa dagat lang na ano. Asahin mo dito sa comment, andyan kami sa vlog ni Idol Pobreng Worker. Tama nila yun. Ha? Salamat sa Kaya mo yung upload ko. Facebook ba yan? Hmm. Pinaglalaglag mo lang yung mga nakapatong sa upuan. Ayos mo naman ang upo. Ay! Ay, saan kay Matthew? Shout out. Pasensya na, hindi ko napansin. Wait lang. Sorry. Sikat ko langot. Joel de Guzman, shout out. Si Joel de Guzman, ano pa rin pala to, solid subscriber ni Rajab. Nag-love shout out, so shout out din po sa iyo. Saan kay Matthew? Nandiyan ka pa? Messi your teeth. Nag-ano ka na? Messi your teeth. Doon ka na mag-ano? Eh. Sorry po, hindi ko na ano. Dami na pala nag-comment. Busy ako sa i-edit. Hello, Lowe's. Shout out po sa iyo. Pasensya na po kayo. Hindi ko kayo na i-asikaso. Hindi ka na naman nag-toothbrush. Joel de Guzman, shout out po. Salamat. Ingat yan. Kaya salamat. Kumusta Mark? Okay naman po Sir Lowe's. Give you a moderator Sir Lowe's. Main channel po ito Sir Lowe's. Night Mommy Word. Give you a moderator Sir Lowe's. Meron ka na pong moderator. Thank you very much. Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Thank you guys sa ano natin dyan. Uy, 75. Thank you guys sa ano. Yum, yum, yum. Yum, yum, Nga sa manila. yum. Anuwang. Okay naman ako, Sir Lowe's. Kayo po, kumusta kayo? Yum, yum, yum. Lalayo ko lang sa anak ko, ang kulit. Yummy, yummy, yum, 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 yum. Yummy, yummy daw. Apple cookie. Saan yung lighter ko? Ano naman ba? Oh. Ayan. Saan lighter? Andon. Napanood ko kayo nyo upload ni Kuya Matipo na pumunta kayo sa Bukana ko. Kuya, pumunta kami sa Sir Joel de Guzman. Sana. Kay Matipo.
Na-meet namin si Japper Sniper. Saya nga eh. Nakita ko yung idol natin. Pangalawang beses ko na nakita si Japper Sniper. Si Mati po nakikita ko naman din yan. Ang kaso lang, minsan nandun siya nung kay kay Kahaw. Tuloy kay Kauya. Thank you for jacket, sir. Thank you, Sir Los. Maraming salamat po. Nakadikit na pala tong ko. Thank you very much. Joel de Guzman. Hindi kasi nagbablog to si Sir Joel eh. Kita ko na. Kay viewers, shoutout. Nag-edit kasi ako ng video. Isama niyo sa amin dito. Thank you very much. Kaya marami na lumalat tayo dito guys. Hindi dahil kay Japper Sniper lang. Sa iba pang mga mukha na vloggers. Salamat din po Mati po. Mati po. Thank you. Salamat po. Thank you very much. Sabi pag kayo dito sa mukha na. Isa siyang vlogger. For viewers, shout out. Sarap naman yung subscriber. Dami na yun. Wala pa si Jabber. Ito na labas. Hintay namin. Ito lang yung hintay namin para makawin na kami. Ingat. Ingat. Lalaot sila. Tingin tayo ng sticker. Hello, Ma'am Gemma. Thank you po. Murmur na trabis.
gusto mo. Ha? Sabi niya sa anak niya. Sa anak. Sa anak niya. For viewers, shout out. Pag pumunta daw yung anak niya dyan. Alis na siya libo. Alis na. Sa kapag vlog din kayo doon, kuya sa Brocan. Oh, may video na akong ito may bababa ko. May ano ko sa ano. Pag video ako kahapon, may vlog ako doon. Baba ko lang yung clip nun para mapanood nyo. Baka hindi nyo pa napanood. Meron pa akong ini-edit isa. Ito. Ano ko rin to. Ayaw ko kuya. Kasi minsan lang tayo makapasyal doon kay Japper. Pag samantalahin na natin. Pero hindi ko naman siya inanuhan. Hindi ko inabuso yung... Kasi nagbablog siya kahapon. Pinatay ko agad yung akin. Kumuha lang ako ng clip konti. Yung tinutok ko sa asawa ko. Kasi, yan guys, yung binaba kong ano. Rapi, shout out. Hello idol, watching from Kuwait. Ingat po kayo dyan sa Kuwait, Sir Rapi. Bukabu, shout out po. Salamat po Sir Rapi. Min channel sir. Ingat kayo dyan sa Kuwait. Min channel ba to? Ay, hindi. Yan guys, yung ano, ipin ko po. Yung video kahapon na nakasama si Japper. Pero hindi ko kinuhaan talaga mismong pagpunta niya. At kunting clip lang ako kasi naka-vlog siya. Nakakahiya naman natin agawan ng tao. Siyempre, respeto sa kanya. Di rin kami pumunta kahapon dun sa mismo nilang kubo. Nag-hi lang kami sa kanya kasi nakakatuwa lang sa kanya. Nag-hi lang kami. Siguro nakita kami tapos nag-respond naman siya. Nag-hi siya ulit. Kaya lumapit sa amin. Sabi kasi niya dun sa vlog niya. Baka nahihiya kami na pumunta dun. Nakakahiya naman kasi. Kaya hinintay lang namin. Siyempre respeto sa kanya. Kasi dati strict. Naging strict yan si Japper. Basta hindi ka pwedeng mag-video sa mismo nilang bahay. Kailangan may abiso sa kanila. Ganun dapat. Pag napunta kayo dyan, kung hindi man nyo kilalang gano si Japper, na minsan ngayon lang kayo naging subscriber, kailangan huwag kayong basta-bastang kukuhaan siya ng video na wala siyang abiso. Kasi nakakaya. Kailangan tatanungin nyo muna, Dol, pwede isama kita sa video. Yung akin sinama ko, tinanong ko siya na. Kaya huwag niyong kukuhaan siya, huwag niyong agawan ng ng clip ng video para hindi nakakahiya. At hindi kanya sungitan. Mabait na tao yun, napaka-humble. Kaya nakakatuwa yung tao na yun. Wala yung pinili. Hindi yun nag-ano ng gano'ng kalaki yung subscriber mo, gano'ng kaliit. Basta kung solid ka talaga sa kanya, papansinin ka niyan. Yan, yun na nakakatuwa dun sa tao na yun. Kaya dun kami hanga ng asawa ko. Siyempre kahapon binidyo ko lang yung asawa ko. Kunti lang ang clip ko dyan kay Japper. Tsaka yung pag namin, sinabi ko, Dol, pwede ba yung sali kita sa reels? Sa reels ko. Sabi niya, sige ba, sama mo ko. Sinama ko. Yun. Siyempre nagpaalam muna ako doon bago ko siya kinunan sa pagsama sa reels. Pina-shoutout ko lang yung channel. Diba? Yun, dapat ganun dapat ang mga pumupunta sa Bukana mga kawaray, dapat meron kayong abiso sa mismong pupuntahan nyo. Kaya matipo rin, rin ako noon. Sabi ko, Dol, pwede mag-video? Hindi pwede. Kaya binidyo. Kaya di pwedeng basta-basta tayo magbibideo na kukuhaan natin sila tapos wala tayong pahintulo. O sana kung taga doon ka, pwede na yun. Walang problema yun.
4 viewers at 13 thumbs up. Shoutout po sa inyo guys. No. Vlog ni Mati po yan, Mine. For viewers, shoutout po. Uy, 1K na oh. Bilog na bilog oh. Saan yung ano? Hoy, hoy, hoy. Ah, ang galing. Sawer-sawer na naman. Anak bang tinatakpa-takpa talaga sa higaan. Hoy, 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 hoy. Sige. Sige, ayan, sige. Sige. Lo, lo, lo. Oh no!
Share. Peacock. Peacock. Go. There's a rat. Hoy, hoy, hoy. The tiger, the eagle, eagle, peacock. Mag-slipper nga kasi. Kanina may checkpoint kanina. Slipper ka. Ano slipper mo? Ano problema mo? Huli ka ng Uy, Biboy, matulog ka na. Ano ko lang to, ano ko lang tong vlog, live. Nahayaan ko lang. Share ka muna sa ibang mga ano natin dyan, kaibigan. Tapos ko lang ma-edit, i-export ko pa. Ang hirap mag-edit, akala mo yun, madali lang mag-vlog ka. Madali lang mag-edit Siguro, Biboy, di ka pa nakapag ano. Ay, nasa work ako. Uy, okay. Ingat ka dyan. Huwag kang pasaway dyan Ayusin mo ang trabaho mo para lumaki sahod mo. Babagsak. Huwag pasaway Work lang Asa ka pa lalaki sahod? Bakit ba? Pwede naman yun. Lalaki din yan, huwag ka mag-alala. Lalaki sa 2,000. Para ba sahod mo? 1,800. Di gawin na 2,000 yan ni boss, ni kapitan niya. Ay mo pa nun, at least tumaas ng 200. 2 viewers shoutout. Ano guys, ang ganda rin. Sarap to iwan lang dito. Iwan, ay, ba't nasa harap ko pala to? Sarap iwanan dito. Kaso lang, malaglag. Ano ito ilagay? Nasa ka pa ka? Kala ko lumalaki sahod mo, hindi pala. Wait a minute. Bandi ka lang dito kaya mamaya malaglag dun sa tubig. Ayan guys, dyan lang muna kayo Stay tuned. Ano, wala tayong kain?
dalawa na lang ah. Punta dito ng Batangas, parang ikaw lang yung magpapahinga. Kita eh. Pahinga ka naman. Ano pa gusto mong pahinga? Wow. Makulit! Makulit ka na naman. Ha? Hindi. No, no. Hindi ka makulit. Hindi ka makulit. Makulit ka eh. Doon ka. Why? Sarap dito. No? Mahangin na. Mahingit, mahangin. Ito ka na lang. Uwi kami ni mama. Iwan kita kay nanay. Ha? Ha? Iwanan kita dito. Kasama ko si mama. No. Iwan ka dito. Iwanan ka namin dito ni mama. Ying. Iwan ka namin dito. Maraming salamat. Iwanan ka namin. Iwanan ka namin nga. Ayag ka. Iwanan ka namin. Makulit ka naman kasi. Sobrang kulit mo na. Ako na nakikita. Iwanan ka namin. No, iwanan ka namin. Ayag ka. Ha? Tanong kita. Tawang ka rito. Tawang ka namin kay nanay. Ganyan, Magmar. Kasi naman mag-cellphone ka rin sa bahay. Ayag ka, diba? Ganyan ka. Kasi naman galing, pako. Kaya nagpapakabait eh. Help me! Help me! Help me! Help me! Dito na. Iwanan ka namin. Help me! Help me! Help me! Huwag yung higi-higi. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Help me! Help me! Shout out, B-boy. Dito lang ito. Iwanan ka namin. Hindi ko papayag mo ikaw. Oh no! Oh no! Oh no! Ayaw sabi ko sa niya. Iwanan ko siya rito kay nanay. Hindi namin nanay.
Hoy. Oh. Milagro siya raw. Bakit? Stop, stop. Daming pangit ng lasa ng isa. Ito gusto. Shoutout sa 3 viewers. 2 hours na pala tayo guys. Yan lang kayo. Panoorin nyo yung kapaligiran nila nanay. What's up mga kawaray? Nandito na yung what's up mga kawaray? Nandito na yung hinihintay natin yung idol natin si Japper Sniper. Yo, shout out. Mark Jowaray. May TV ka wala? Mayroon. Mark Jowaray TV. Yan, welcome sa Bukana ulit. Pangalawang pagkikita natin ngayon. Thank you. Thank you idol. Thank you. Oh, nadali ko nandito na yung idol. Oh, yan oh. Sulit yan. Nakala nyo snabero yan. Hindi yung snabero. Mga basher ni Japper. What's up mga kawaray?
Tago mo na yan. Oh no! What's he do? Gagawin ko dyan, Makate. Lagayan mo ng alcohol. Nilagay ko nga ng alcohol, tinatago mo. What to do? Tuloy na lang natin. Huwag mo ikot man. Puto na lang natin. Ipit. May ipit na lang natin, ipit. Wala na, ipit ka. Huwag mo na kasi pakialaman. Tulubo na, mga maga na naman yan. Oh! Oh no! Oh no! It jokes! Okay, ito yung gagawin. Ay, masugat ka! Narinig ko nang dapat marinig. Wala na tayong pag-usapan. May lagros sa Diyos. Yan na yun din. May lagros sa Diyos. Ikaw, ayaw mo tumigil talaga dyan sa ano mong ginagawa mo. Went down.
Done na po, Kuya Mark. Thank you, Joel de Guzman. Salamat, salamat. Maraming thank you sa panonood sa aking munting vlog. Pasensyahan mo na, yun lang kaya natin. Na tayong views na marami. Yun lang. Anong binibigay ni YT, yun na lang. Thank you. Salamat. Mag-out na rin ako mamaya-maya. Nanonood ako ng vlog nito. Matipo. Sarap ng hangin mga pare, oh. Ah, meron pa. Tigilan mo na nga kasi. Naiwan pala itong dino mo dito. So talaga di ka marunong magligpit ng mga napoy mo. Huwag mo nga. Harap mo lang. Yan. Yun na. Saan? Saan harap? Si pala utos ka talaga eh. Huwag mong galaw-galawin yung pututoy mo na.
Ano gagawin? Yung ka lang, umanood ka lang dyan. Pigs roll in mud not because they're messy, but to stay cool. Pigs don't sweat much, so mud works with natural sunscreen and air conditioning. Pigs have more than 20 different sounds to say things like I'm hungry or I'm happy. Pati talaga. Tungaw yan. Ducks have a special island called an nictitating membrane. It's like a pair of seekers swim goggles. Huwag mo kasing hawakan, Ducks no? are amazing flyers. Some migrate thousands of miles across countries and oceans to find warmer places for winter. Chicken. Some hens can lay about 1 egg a day. That's over 300 eggs a year. Enough for a lot of birthdays. Tago mo na. Chickens have eyes on Itago mo na. Huwag mo na ilabas-labas. Ay, ito na hawak-hawakan yan. Yan nako. Itago mo yan. Goats are natural climbers. They can scale steep and rocky cliffs and narrow ledges without breaking a sweat. Some goats even climb trees. Goats have particular feet that let them feel flying. Milagro, shout out. Mag-out na ako, mag-out na. Out ko na ang aking live. Thank you, salamat sa panonood. Ingat kayo lagi. Thank you for watching. God bless. Ingat lagi. Bye na. Salamat sa mga nagpasyal.